Magandang buhay! Kumusta mga bata? Sana'y magandang inyong araw ngayon. Ako nga pala si Sir Glenn Rivera, guro sa Araling Panlipunan sa Ikasyam na Baitang sa Pambansang Mataas na Paaralang Komprehensibo ng Masbate. Ngayon ay isa na namang masaya at makabuluhang talakayan ang inyong matutunghayan. Handa na ba kayo? Tara! Simulan na natin! Gawin natin mas masaya at aktibo ang inyong pag-aaral. Ngunit bago ang lahat, narito muna ang ilang mahalagang paalala. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa kahalagahan ng pag-iimpok at pamumuhunan bilang mga salik ng ekonomiya. Narito ang ating mga layunin para sa araling ito. Kasanayang pampagkatuto. Napahahalagahan ang pag-iimpok at pamumuhunan bilang salik ng ekonomiya. Mga tiyak na layunin. Una, natalakay ang kaulugan ng pag-iimpok at pamumuhunan. Pangalawa, nasuri ang ugnayan ng pag-iimpok at pamumuhunan bilang mahalagang salik ng ekonomiya. At pangatlo, nataya ang kahalagahan ng pag-iimpok at pamumuhunan sa ekonomiya. Ilan sa mga kasing kahulugan nitong salita ay ang mga sumusunod. Kita, pagkonsumo, pag-iimpok, pamumuhunan. Panimulang pagkatuto. Ayon sa BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, dalawa lamang sa 10 Pilipinong sambahayan ang merong savings account katulad ng ipon sa bangko. Pangunahing dahilan sa survey ang kakulangan umano ng kita kaya't walang naitatabi para sa pag-iimpok. Narito ang iba't ibang uri ng kita o income. Kung iisipin palagi na kulang ang kita, tiyak na wala talagang maiimpok. Pero ang totoo, mali kasi ang nakasanayang pag-unawa ng marami sa atin tungkol sa pag-iimpok. Suriin ang dalawang formula na ipinakikita. Unang formula, income minus expenses equals savings. Ikalawang formula, income minus savings equals expenses. Alin sa dalawang formula ang sa palagay mo'y tumpak sa pag-iimpok at bakit? Maaaring sumangguni ng sagot mula sa iyong magulang o tagagabay. Ang formula 1 ang alam at nakasanayan nating mga Pilipino kaya't marami sa atin ang walang impok. Hindi kasi natin ito prioridad. Inuuna muna lahat ng mga gastusin at bahala na kung ilan ang matira. Ang isang wais na Pilipino, Formula 2 ang sinusunod. Unang binabawas sa kanyang kita ang savings at kung magkano ang matira, ito lamang ang kanyang pagkakasyahin sa kanyang mga gastusin o pangangailangan. Halimbawa, ipagpalagay na kumikita ka ng 10,000 piso bawat buwan. Maaari mong itabi ang 500 piso at ang matitira na 9,000 at 500 piso ang siya mong ngayong ibabudget sa iyong mga pangangailangan. Kailangan lang itong i-develop bilang habit at tiyak
hindi mo namamalayan ang laki na pala ng iyong naimpok kapag tuloy-tuloy sa loob ng ilang mga araw, buwan o taon. Subukan mo ito sa income ng iyong pamilya upang malaman. Ang pagbabudget din ng kita ng isang mag-anak ay mahalagang pag-ukulan ng pansin. Mga gawain. Paano mo ba pinaghahandaan ang kinabukasan? Alam mo ba na kapag ikaw ay nag-iimpok, hindi lang ang iyong sarili at pamilya ang tinutulungan mo, kundi pati ang ekonomiya ng ating bansa? Paano nangyari yun? Basahin ang sumusunod na teksto upang maunawaan ito. Ano nga ba ang pag-iimpok? Ang pag-iimpok ay bahagi ng kita na hindi ginagasta at sa halip ay inilalagak sa bangko para sa pangangailangan sa hinaharap. Ang pag-iimpok ay isang gawain ng pagtatabi ng ating salapi sa isang alkansya o paglalagay nito sa bangko. Maaaring nag-iimpok ang isang tao para sa isang mahalagang bagay na pinaghahandaan niyang bilhin sa hinaharap. Ang pag-iimpok ay hindi madali para sa ilan, lalo na kung nasa ugali niya ang bumili ng iba't ibang mga bagay o pagiging impulsive buyer. Ilan sa mga kasingkahulugan nitong salita ay ang masumusunod. Una, pag-iipon. Pangalawa, pag-iimbak. Pangatlo, pagtatabi. Pangapat, pagtatago. At panglima, pagsisinop. Maraming paraan upang makapag-impok at ilan sa mga ito ay nangangailangan ng disiplina at commitment upang maabot ang nilalayon. Pag-aalkan siya. Pagkakaroon ng account sa bangko, MP2 o Modified Pag-ibig Savings 2, Microfinance Savings, Cooperative Savings. Ilan lamang ito sa mga paraan ng pag-iimpok? Ngayon, ano naman ang pamumuhunan? Ang pamumuhunan ay ang paglalagak ng pera sa isang gawaing pangkabuhayan o negosyo na may layuning kumita. Ang masiglang pamumuhunan sa isang bansa ang sisiguro sa paglikha ng sapat na trabaho mula sa mga negosyong mabubuo mula sa pamumuhunan. Mayroon ding iba't ibang paraan ng pamumuhunan o investment. Ilan sa mga ito ang mga sumusunod. Mula sa malilikhaing trabaho, magkakaroon ng kita ang mga tao na kanyang magagamit upang tustusan ang kanyang mga pangangailangan. Ang pag-iimpok at pamumuhunan ay dalawang pangunahing salik na nakatutulong sa isang ekonomiya. Ilan sa mga indicator ng paglago ng ekonomiya ay ang stock market, foreign exchange, GDP and GNP growth, inflation rate, at iba pa. Para sa unang gawain, narito ang modified true or false.
suriin kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tama o maling ideya. Kung sa iyong palagay ang sagot ay mali, pangatwiranan mo ito. I-shade ang katumbas na bilog sa bawat bilang. Una, ang savings o impok ay ang halagang natira matapos ang lahat ng gastusin. Pangalawa, maaari tayong magkaroon ng utang o iba pang liabilities kapag gumagastos tayo ng higit pa sa ating kinikita. Mas ligtas na ilagak ang perang na impok sa alkansya kaysa sa bangko. Pang-apat, masasabing financially healthy ang isang tao kung sakto ang kanyang kinikita sa kanyang mga pangangailangan. At panglima, ang pag-iimpok at pamumuhunan ay dalawang magkaibang gawaing pang-ekonomiya. Wala itong kaugnayan sa isa't isa. Basahin mo, ugnayan ng pag-iimpok at pamumuhunan. Para sa ikalawang gawain, alamin ang kwento ng pag-iimpok at pamumuhunan. Isaayos ang limang konsepto sa isang flowchart ayon sa tamang pagkakasunod-sunod nito, batay sa ugnayang cause and effect. Isulat ang mga salita sa loob ng mga hugis sa ibaba. Matapos maisaayos ang mga ito, gawa nito ng maikling kwento upang higit na maipakita ang ugnayan ng pag-iimpok at pamumuhunan at ang papel nito sa pagkakamit ng pambansang kaunlaran. Para sa ikatatlong gawain, alamin ang paraan ng paggasta ng mga Pinoy. Nasa sumusunod ang resulta ng isinagawang survey ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP hinggil sa spending pattern o paraan ng paggasta ng mga Pinoy. Ano kaya ang maaaring implikasyon o kahulugan nito? 43.8 bahagdan ang gumagastos ng mga higit sa kanilang kinikita. 51.5 bahagdan ang gumagastos ng katumbas ng kanilang kinikita. At 4.6 na bahagdan naman ang gumagastos ng mas mababa sa kanilang kinikita. Ibigay ang maaaring maging implikasyon ng mga naunang datos. Pangatwiranan ang iyong sagot. Una, kung 43.8 bahagdan ng Pinoy ay gumagastos ng higit pa sa kanilang kinikita, maaaring
Pangalawa, kung 51.5 bahagda ng mga Pinoy ang gumagastos ng katumbas ng kanilang kinikita, ibig sabihin... At pangatlo, kung 4.6 na bahagdan lamang ng mga Pinoy ang gumagastos ng mas mababa sa kanilang kinikita, ibig sabihin... Dumako naman tayo sa gawaing pagganap at rubric sa pagmamarka. Narito ang rubric sa pagpuntos ng slogan, poster, hugot lines at iba pa. Nakasaad rin ang pamantayan, paglalarawan at mga kaukulang puntos. Sa kabuuan, makakakuha kayo ng 30 puntos. Para sa inyong performance task, paglikha ng slogan, poster, hugot lines na nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pag-iimpok at pamumuhunan. Sa huling gawain na ito, gamit ang inyong malikhaing pag-iisip, gagawa kayo ng isang artwork gamit ang aliman sa mga sumusunod na pamamaraan. Tingnan ang ilang susunod na halimbawa. Gawin ang output sa isang short size bond paper at isumiti ito kasama ng answer sheet sa video lesson na ito sa takdang araw ng distribution at retrieval. Kung nag-aalala kayo na hindi marunong mag-drawing, ay okay lang yun kasi ang titignan dito ang ideya o mensaheng nakabaloob sa inyong artwork. Magaling! Binabati kita dahil iyong napagtagumpayan ang mga gawain sa araling ito. Keep it up! Sana'y naging makabuluhan ang araw nating ito. Hanggang sa susunod na masaya at makabuluhang talakayan. Muli, ako si Sir Glenn Rivera. Maraming salamat sa panonood. Paalam!